evening po, si Leonie Bonifacio nagbabalik. Ngayon po, iniintay natin yung position. Andito po kami sa Kabetikan. At samahan niyo po kami, parating na po yung position. At ito po ang nag-welcome sa amin. Si Apo Lourdes. Maraming salamat, Apo Lourdes, for letting us stay. Thank you. Inuan niya pa naman yung buning at tiyan niya. Pinakalulungsan ko po.
Hello po, si Leonie po nagbabalik. Nandito po tayo sa Kabetican, Precision po ni Our Lady of Lourdes. Shout out kay kapatid Bike Tayo. Salamat sa panonood, salamat sa mga message mo. Kapatid, ito nandito tayo sa Kabetican. Nag-attend tayo ng Precision ni Our Lady of Lourdes. Samahan nyo kami. Salamat! Lupa na ya. Kaya tayo ha. Kaya tayo. Panalangin ng Bethlehem Providence sa Tanaman, o kapelan naman, ang kanilang sinisan, ito ni pakalulog kapag ng masakit, sa tungan ng kasalanan, talagang patunan ang nabibigyan, balong ka na ang kailan, ikaw na ang kagaling ang kasakitan, lawan mo yung pakalulog. Inyang peparik kaming Lord of Lourdes, kaya tulad ng Diyos sa iba't kayo lumaya at kumating ng kasawa at tagal na ang mga sakit at pinay, karing-karing ang manang naman
yang mengikuti durasi dari Dios sebagai untuk menisahkan Bapa yang menemani dengan Yesus. Ligaya yang dimenangkan oleh Espiritu. Virgen de Lourdes, Virgen de Lourdes, Virgen de Lourdes, Ipamnya coba berwajib